Tara na. Tara na, boss. Tumayo ka na, boss. Pa-double time na lang po ba? Pwede po kayo dumaan. Dito din? Pwede po straight. Straight. Dito na lang. Uy, nakapagod sa ulo? Tara na! Sabi ko Tiglan. doon, doon ang nakatampay sa ano. Tara na, boss. Saan ka mag-evacuate? 30 minutes ako. Depende to ba, hindi pa to sure. Kaso, ating tawag dito. Ay, dito kayo, mga tamad. Hindi, ang problema, matutong ko ang sari ng high blood. Kailangan mo ba high blood? Admin tayo. Hey, guys.
Tapos pabigay na lang. Ayan na, yung init. Pinakala. Basa mo yan. Hello mga kawakwak. So nandito po kami ngayon sa Ubal. May ano po kami ngayon, earthquake drill. So ayan mga kawakwak, yung mga wakwak na bagong silang. Ayan. Kita-kita din. Nagkita-kita rin po sa Ubal. So ang taas po na, ayan, marami po yung tao. Wak! Kulay ko sa kulay niya. Oh. Siriya.